Love isn't just about being in a relationship. Whether may jowa sa talking stage pa lang o solid na pagiging single, importanteng alam natin ang relationship flags. Yung flags na hawak ni Sir Jervis, no? True. Yung flags na lalayuan mo, green flag na sana all, at yung beige flag na wala namang masama pero bakit ganon? Sa mga listeners natin, no, pinag-uusapan natin ang relationship flag. Correct. So tanungin na natin agad si Sir Jervis. Sir Jervis, kapag ba sinabing red flag, green flag, ano ba yung mga ibig sabihin nito? Okay, I have here 4 flags. So we have the red, the green, the yellow, and the beige. Of course, these colors actually correspond with something. Like for example, kapag sinabi natin red flag, of course, very common na sa atin kapag sinabi natin red flag, we're talking about the toxicity sa relationship. And of course, when we're talking about green flag, di ba parang lagi naman to natin naririnig na parang you are in a healthy relationship when you found someone that is healthy yung taong kasalamuha mo. And of course, meron tayong 2 colors dito na medyo hindi natin masyadong alam pa. 'Di ba? Itong beige at saka yellow. So kapag sinabi natin beige and yellow, ano nga bang ibig sabihin nito? So kapag sinabi natin yellow, we're talking about those caution signs, which means that you need to have an open dialogue. Pero hindi naman siya deal breaker. 'Di ba? Hindi naman siya katulad ng toxic positivity or pwedeng pumunta doon, pero may mga bagay sa buhay natin, especially sa buhay relasyon, na hindi naman deal breaker pero kailangan pag-usapan. Okay. So pasok kayo dito sa honey butter. Honey butter! Tapos, Flavor pala. diba sa page naman, we're talking about the harmless quirks naman. So these are the funny, unusual personality traits ng isang tao na nag-stand out sa kanila. Okay. So yun ang pag-uusapan natin for today. Handa na ba kayo? Kibi. A game. Hindi ko kailangan ko ng energy boost. Feeling ko din, alam mo, ang baba ng energy mo today na medyo nasasayangan Sige, ako. tatry ko. Nasasayangan. Napaka-arte. I'll go. Tatry kong humip up ako. Pero ito please na, Ito na yon. Ito na kasi talaga ako. Ang baba talaga. Ayan. So, Okay. I'll go. okay, Laban na natin. So, talking about those flags, no? Alin ka dito? I am the mixture of all. Wow, yes. Rainbow pala. Feeling ko naman, of course, hindi naman ako perpekto. May mga naman ako. May konting red. Okay. Tapos yung green, dirty green. Dirty green. Okay, sige. Hindi, wait feeling ko na green flag naman ako kahit papaano. I'm trying to gaslighting myself. Sige. Ayan, sige. Gusto ko din ma-cover natin yung word na gaslighting. Yes, mamaya, i-add natin lalo siya. na sa mga red flags. No? Yes, totoo. So, madalas kasi natin narinig ang red flags usually sa mga relationship. No? Parang, Exactly. Kunyari, may nanliligaw or may jowa ang kaibigan mo, no? Parang, tol, wag yan. Parang red flag yan. O kaya, girl, ayan no, kitang-kita o walking spicy chicken pa, di ba? Oo. Diba? Walking So, red parang, flag eh. Bakit kaya madalas na kapag bago-bago yung relationship or sa umpisa ng relasyon, bakit hindi natin masyadong nakikita or napapansin ang mga red flag? Technically kasi, this is just based on my Yung experience. non-technical. Non-technically. Wala na tayong oras. Hindi. Aminin naman natin o hindi. When we are actually courting someone or when we are in a new setting, new place, or in a new relationship, we are always carry our best self. Aminin naman natin, di ba? Best foot forward. Di ba? Lagi, best self. Tayo laging bagong ligo, di ba? Ang ganda ng suot. Kasi nga, we always wanted to have that persona, that mask na, hindi, kailangan ang ma-present ko lang sa kanila is the best self. Pero meron akong book na nabasa, sabi niya ganyan. Most of the time, we are trying to actually show our best self, but there are few people in our lives that see the authentic self within us. Kasi at the end of the day, pag uwi mo sa bahay, there are things that you have to unmask, diba? Pero ang tanong, yung best self ba na pinakita mo, is that really you are? Or hindi talaga? Kasi at the end of the day, kung babalik ka sa bahay, kung makikita ka sa bahay, papaano ka? So ako feeling ko naman, it's a marriage of both. Sometimes we present this, halimbawa tayo, we present this persona in front of other people. Pero at the end of the day, we still also carry the authenticity. Meron tayong real self din eh. So feeling ko it's a marriage of both. Pero balikan natin yung tanong mo na bakit hindi natin agad na-identify because of that persona nga. Kasi nga gusto natin pakita mo na yung best. Gusto natin pakita yung ma-appreciate ng lahat. Yeah. So
at the end of the day, things fade. Kaya lalabas at lalabas yung totoong amoy mo. Yeah, oo. Kaya maligo ka. Kaya maligo diba, ka. sabi nga ni Mami Oni, no, yung pagka-squatter mo, Iwan mo, yan we are in a sa fine dining Hindi, restaurant. totoo naman din sinasabi ni Mami Oni, yung parang, sabi, hindi ka naman magpapaka-plastic eh. Pero, Yes. Inaayon mo. Oo, Yes, yung sarili mo doon sa setting. Best foot forward. Totoo, diba? So, hindi naman siya pagpapaka-plastic din. Yes, pala. totoo Okay. naman. Very familiar na sa atin ang red flag, of Yes, course. totoo naman. So, dun tayo sa mga hindi masyadong familiar, which is, para sa akin, first time kong marinig yung beige. Yeah, the beige one. Colored flag o yung parang quirks, unusual. Yeah, yeah. Ang naisip ko nga dyan, parang ito ba yung mga weird behaviors? Oo. Ganun. Actually, kasi nga, when we're talking about quirky, we're talking about the uniqueness. We're talking Okay. about something that is very not usual. So, ibig sabihin, like for example, kapag ganito siya the way magsalita, diba? At some point, especially if that personality, alam mo, kapag personality, we're talking about enduring traits. May mga bagay na hindi na natin kayang baguhin or may mga bagay na kaya naman natin, hindi na natin kayang baguhin pero mamamodify naman natin. So yun, may mga ganong, halimbawa, yung pagka-straightforward mo. Halimbawa, di ba, prangka ka, di ba, pinalaki ka na lumaki ka doon sa, nagsasabi talaga ng totoo. Like, it's very different from our culture na very people pleaser, di ba? So, kung ganun ka at ganun kanya nakilala at some point, that personality is somehow not usual for us. Kasi nga, we tend to keep our own feeling and we don't tend to express our own feeling. Kaya, yung pagiging straightforward mo, teka lang, bakit, saan mo nakuha yung ganyang attitude mo? Pero again, that personality na nag-stand out doon sa taong kakilala mo or taong karelasyon mo. Sabi ko nga, nung inaaral ko tong yung topic natin, there are actually certain flag that can lead to another flag. Like for example, straightforward ako. And then, yung pagka-straightforward ko, hindi ko siya nililugar until such time na nasasaktan kita, halimbawa. So, that can actually lead to yellow flag. Yellow flag is caution di ba? Hindi deal breaker sa akin kung straightforward ka kasi baka may mga bagay akong kailangan kong marinig, pero in a better way. So, you have to discuss it. Ngayon, kapag after mong diniscuss at the end of the day, ganun pa rin, that can lead to red flag. Hindi, pansinin mo, that can lead to red flag. Ibig sabihin, kung straightforward ka at hindi mo mababago yan, at the end of the day, araw-araw akong masasaktan kung paano ka magsasalita. 'Di ba? Kaya nga, ako naniniwala ako, we cannot change people because the only person that can change them is themselves. Yes. Yun. Yeah. 'Di ba? So, kumbaga, ang pagiging, yung mga traits pala na quirky, somehow, kailangan din natin ma-appreciate siya kasi it's the person being authentic. No? Exactly. Oo. Pero again, at the end of the day, we also have to try to see if that authenticity, if that's something may binabaga na siyang boundaries. Kasi, aminin naman natin, may mga bagay na tinatanggap natin because it's part of our personality. But may mga bagay din na it cross the boundaries. Kaya yun nga, halimbawa, clingy ka, that's your tendency. Clingy ka. Tapos you have your jowa. Clingy ka sa lahat. 'Di ba? Magpapatato ka ba ng 224? Hindi. Aminin mo. Di ba? Halimbawa, that's your basic tendency to be clingy. Like, hinahag mo yung mga female friends mo, hinahag mo yung mga female cousins mo. And of course, yung jowa mo, at the end of the day, you're actually giving the same treatments as everybody else. Jowa mo ba yung lahat? So, ibig sabihin, that is something that you have to celebrate on kasi alam mong ikaw yon. Pero again, you are in a relationship and that has something to do with boundaries then and limitations. Kasi nga, there are things that is, parang people hold key to different part of you. Halimbawa, yung part na yon, yung pagka-clinginess mo, pwede lang siya sa jowa mo Pero yung gantong parte na pwede mo ding ibigay sa iba, pero hindi mo pwedeng ibigay sa lahat. May mga bagay na kaya nating ibigay sa mga taong nakapaligid sa atin. Pero may family, pero may mga bagay ka din na dapat jowa mo lang yung nakakatanggap, 'di ba? Tulad ng tattoo. Pero kung yung sa ibang friends niya, may katpanood din siya na tattoo. Ano ba yung ibig sabihin ng 224 muna? Hindi ko din alam. Hindi ko din alam. Paki-message. Ano yan? Ano yan? Today, tomorrow, forever kasi yun. Today, tomorrow, forever. Oo, hindi naman tupad-tupad. Iba yun Hindi ba yung tupad-tupad for peace? Iba. Hindi siya yun. Iba yun. Okay. Ayan, so dun nga pumapasok yung parang, ang question ko is sa kultura naman natin ng mga Pinoy. Totoo, yan. Napag-uusapan natin ang tupad-tupad.
Joke lang, hindi yun. Yung pag-uusapan Akala ko natin, hindi na natin sasabihin on air. kaugalian sa Pilipinas. Ayan, Yes. meron ba tayong mga kaugaliang bilang mga Pinoy na minsan na pagkakamala nating green flag, pero in reality, mga red flag pala. Like mga mahilig sa spicy chicken. Totoo. Diba? Ewan ko lang ha kung pasok to, pero ipasok natin. Ewan ko. Kasi we are known to be people pleaser talaga tayo mga Filipino. Hindi ako. Hindi ka? Kakasabi mo lang kanina. Sinungaling ka. Sinungaling ka. Mga kaibigan. Mga kaibigan in-announce. Okay. Hindi. Feeling ko, it feels like yung pagiging people pleaser talaga natin. We have people pleasing tendencies at some point of our lives wherein akala natin it's very green flag kasi nga we try to make everybody happy. And there's nothing wrong about it. Ayan. Pero at some point, at the expense of your own mental health, at the Yes. expense of your own freedom, Yeah. minsan may mga gagawin na lang tayong labag sa kalooban natin. 'Di ba? Kung titingnan mo, grabe naman 'to, ginagawa niya lahat, ganyan-ganyan and everything. Inuuna yung pamilya and all. That's second one. Pero the first one is people pleasing. Una, alam natin, parang feeling natin it's green flag, pero when it morph at kapag nakalanan natin yung tao in a long run, parang it morph into, teka lang, parang red flag na to kasi parang he tries to please everybody else. Yung mga kamag-anak niya, yung mga kung sino man yung mga tao sa paligid niya. Which, yun nga, sabi ko, wala namang problema if we try to do something for other people, pero at the expense of your own health. Kasi lagi tayong ganun, yung parang, hindi, uunahin ko ang ganito, si ganyan. yeah. Kahit na Others. mahirapan ako, di ba? Pero naniniwala naman ako na, you cannot give what you don't have. Exactly. Alam mo, feeling ko pagkakamali ko din yung dati, yung parang I always try to give everybody else the things that I have. Oras, effort. Pero, Hindi na ngayon, no? yun yung natutunan ko. Sabi ko, if there is something that I am giving to other people, dapat hindi ko din pagkaitan yung sarili ko. Kasi yun yung bagay na pinagdamot ko noon sa sarili ko. Na akala ko parang, hindi, ang green flag ko kasi I give everybody else to other people. Pero naubos ako na parang kanila. Pero at the end of the day, wala naman. Grabe naman yung tono. Sir, pero dun sa example na binigay mo, no, parang, kunyari, yung mga natin, kaugali ang mga Pilipina tulad ng bahala na. Oo, yes. Di ba ang bahala na parang kung pakikinggan ng ibang kultura siguro, red flag yun. Kasi Totoo. parang pinagsasantabi natin yung oras na pwede na natin gugulin na, no? Totoo. Pero it's our way of trusting our own capacity kasi na kahit sabihin natin Totoo. bahala na, we know na kaya natin siyang i-deliver. Totoo. Yes, actually. At saka parang we have this trust na at the end of the day, we give our best to something or to someone. Pero again, we are recognizing our own limitation and capacity too because we are just human beings. At the end of the day, when you do your best, when you do your task and you deliver, and I guess that's what Yes. matters most. At the end of the day, kasi parang feeling ko, we are also trying to manipulate everything on our hands and parang feeling natin lahat ng bagay na in-anticipate natin mangyayari. That's why we became so frustrated at the end of the day. Diba? Na hindi lang siya dapat kasi para sa ibang tao din. No? Bigyan mo din ng time yung sa sarili mo. Totoo. Yes. Correct naman. Ayan. So, knowing na kung ano yung red flag, green flag, parang sa sasakyan lang pala, no, sir? Kasi sa stoplight, no? Totoo. Parang red means stop. Yeah, yes. Green is Go. go. Yellow is take precaution, get ready, Totoo. something May like beige that. ba doon? Kasi beige parang cutex lang. Cute! Wala beige sa traffic light. Ayan. Cutex, oh. Ngayon, paano natin ngayon i-handle yung mga situation na katulad nito? Like for example, Nako. no? Paano natin malaman na dapat i-handle yung, kunyari, red flag tendency? Kung makita mo ang isang red flag sa kaibigan mo or sa karelasyon mo, di ba, sa jowa mo, paano mo ito dapat i-address? Kapag minamanipulate ka na, tigilan mo na yan. Hindi. Kapag self-serving yung tao, ay tigilan mo na yan, nagigigil ako talaga. Pero at the end of the day, More pa? Ano pa? hindi, kasi naiinis kasi ako. 'Di ba? Parang 'di ba lagi tayong hindi papatawarin ko naman, magbabago naman, we're always giving chances. Pero at the end of the day nga, at the expense of our own sanity, Ayan. 'di ba? Madaming nawawala sa iyo when you try to put yourself into that situation. Pero sasabihin mo, sunk cost fallacy, yung parang hindi kasi matagal na kami, parang ano naman ito, yung Yes, parang oo. you're always trying to actually wala namang validate. mamahal sa akin, Oo. ganun, no? Kapag hiniwalan ko to, wala naman ang pipili pa sa akin eh. Ba't mo alam? Ikaw ba yung nakakaalam ng future? So,
if you see signs, kailangan talaga mag-isip-isip ka na, like inconsistency, walang plano sa buhay, there is no sense of individuality, manipulation, Okay. personal hygiene, disrespect, obsession, lahat na talaga. Binugs na talaga sa buhay. Kapag ganun, ay ano nang gagawin mo sa ano to? Gusto mo ng halo-halo? Huwag mo sabihin sa amin na hindi, sir, okay lang naman po kasi favorite ko naman ng halo-halo. Or kunyari, ito, syempre, no, may mga nakakasakit na physically, hindi lang emotionally, Correct. physically. Totoo. Diba? May mga ano na yan, mga patches na yan minsan. Totoo. Tapos, hindi pa rin kayang i-give up, sir. Paano kaya natin sila tutulungan ma-realize nila na those signs is the right time for you to ano na. Meron akong tinanong before, sabi ko, what's the bottom line? Parang what's something that person will do in order for you to actually, wala na talaga, it's non-negotiable. Tapos yun nga, if the violence, if there is an emotional wounds talaga that being caused for that specific person, and that is very consistent at the end of the day. Kasi, alam mo yun, yung parang minsan kasi nandun tayo sa point na parang we are trying to sometimes save the relationship. Pero ako naniniwala din ako na growth is not just all about enduring the pain. It's also about changing the soil. So, ready kaya ako today? Mag-uproot ganyan. Sorry, no. Hindi. Uproot. Actually, that's correct. Kasi at the end of the day, akala natin parang hindi i-endure ko to kasi ganyan-ganyan. Pero tama ba yung pag-endure mo na if you're actually receiving physical pain, violence? So, dito po pumasok yung choose your battles, no? Exactly. Kasi nga at the end of the day, Mamili ka daw ng bote. Totoo. Kung lagi mong i-justify, i-rationalize yung gagawin niya sa'yo, hindi ka talaga makakatakas sa cycle. And kapag may consistent pattern na talaga ng ganong klaseng behavior, it can actually lead to a lot of psychological impact, like for example, trauma. Tapos tumataas yung trust issues natin, ayaw na natin, di ba? So talagang there are also repercussions pagdating doon sa mga bagay na patuloy pa rin nating pinipili, pero tigil mo na yan. Umiyak. Itigil mo na. Tama na. Maawa ka sa sarili mo. Di ba? Minsan kasi, di ba, may mga tao matigas sa ulo. Di ba? Hindi, isasave ko pa to. Yes. Di ba? And usually, sir, before naman din umabot sa red flag, meron yung yellow flag, di ba? Yung parang tipong, Discussions. yes. Oo, pag-usapan na. So, yun nga, nabanggit mo yung discussion. So, aside from discussion, ano pang other ways na pwedeng gawin nila kapag nakakita na sila ng signs na they need to rethink, mga ganun? Ako kasi ang malaking paniniwala ko pagdating dito is there is really an effective communication. Una kasi pag-usapan muna talaga within the couple. Mahirap kasi din yung you're actually getting different perspective from others, especially from friends. Minsan kasi, aminin naman natin o hindi, there are friends na hindi very objective pagdating doon sa mga problema. Pero may mga friends din kasi na hindi, they are also emotionally charged, na parang hindi ganyan-ganyan. So parang that also affects the way you think and the way you decide for yourself. So the first thing talaga is to address that, is to have an open dialogue for that, to have an open communication for that. Kasi sabi ko nga, sir, kung may pag-uusap, may communication, pero at the end of the day walang pagbabago, that can really lead to a red flag talaga. Yes. Pagdating naman sa beige flag, yan. Di ba sabi mo, ito yung mga quirks sa personality niya. Talaga. Na part na talaga naman ng ano niya, no? Bilang siya as a identity niya. Totoo. Pero para sa'yo, parang nakakairita na. Oo. How do we... Bahala ka dyan. Kaya mo yan. Bahala ka dyan. Yes, there are things that we cannot change, or there are things that we can change. There are also things that we cannot change but we can modify. Halimbawa, Marian and Ding Dong, di ba ayaw ni Marian na nagpa-fart si Ding Dong ng malakas? Naiirita siya. May ganon Okay. So, at the end of the day, if that specific quirkiness of yours can actually affect other people, kaya nga nag-adjust sa Ding Dong. So, ibig sabihin, hininaan niya at hindi naman siya mabaho. Hindi. Ang gusto kong sabihin ko, my point there is compromise. Okay. Diba? Meet in the middle. Yes, diba? Meet me in the middle. Kimi. Hindi, totoo. I-meet mo in the middle. Hindi ako, tatanggapin mo ko. Wala kang konsepto ng self-growth. Diba? Wala kang konsepto ng personal parang growth and development. Tanggapin mo na. Oo. Kasi yung parang mga... take it or leave it. Oo, parang ako to, mamili ka. Ako kasi, ang paniniwala ko naman doon, wala kang konsepto ng personal growth because, again, science also said science. Oo, science. We are, parang hindi na ikaw ito 10 minutes ago. May ganon. So,
isipin mo, if you don't have that kind of concept ng self-growth, talagang paano ka? Especially, we are growing individuals, di ba? Nagbabago tayo, umuusbong tayo. So at the end of the day, if you see yourself in that specific situation, kawawa ka. Ako, naisip ko na parang, kawawa naman. Kasi at the end of the day, ang daming magsasuffer because of your stubbornness and close-mindedness. Because of that specific situation na ayaw mo magbago. Ay, naiyak. naiyak. Pero naiyak. paano kapag kunyari, di ba? May mga times din na minsan you have to parang reflect on yourself din. Kasi may mga friends din tayo, aminin naman natin o hindi. Parang sabihin nila, hindi, ikaw lang friend, OA ka lang makapansin. Di ba parang bigla, naisip mo, ay, ako yata yung mali. Totoo, oo. Yung feeling mo, dahil nga abala ka sa pag-check ng behavior ng ibang tao, hindi nabubulag ka na ngayon ng sarili mong pag-iisip na hindi. Kaya nga, ito yung mahirap lalo na sa mga manipulative sad boy, manipulative girlfriend or boyfriend. Most of the time, they don't see their own wrongdoings. Tapos kapag pinpoint mo yung wrongdoings nila, i-justify pa nila. Pagtapos nilang i-justify, ipuput pa nila yung blame sa'yo. Parang nung una, ikaw yung nag-open up na parang, Han, may ganito, may ganyan. Bandang huli, ikaw pa tong nagpapatawad na parang, sorry pala, hindi ko nalang binto. Hindi, aminin mo. Sorry, napansin ko. Oo, di ba? Wala na, hindi na ba ako pwedeng mag-open up and everything. Kasi, sabi nga ni Jenilyn, Jenilyn Mercado, sometimes when we open up, sabi niya ganyan, don't take it as an attack for you. Kasi may ganun minsan yung guys I feel very attacked. na parang feeling nila, kapag nag-open up ng feeling yung girl, akala nila, sinisisi nila agad yung guy. Pero, it's just an expression of their emotions na parang na-hurt ako or parang na-expect ako na ganito yung gagawin. Pero, tapos, ano ba yung gusto mong gawin ko? So parang feeling kasi nila agad. Kailangan silang may gawin. Totoo. What they need at that moment is just someone to listen, no? Totoo. Okay, I see. So, ayan, no? Kapag, syempre, may mga taong hindi naman sila aware na red flag yon, ganyan, di ba? Kailangan ba silang directly sabihan? Kasi may mga tao din na, Sige. syempre, I love the question. lagi mo silang kasama. And then, ayaw mo naman ng drama pa. Alam mo yun, di ba, minsan, no, ayaw mo na ng usapan pa, pero you really feel like you need to address those concerns. So how do you handle that situation? Ito yung technique dyan. Kasi, ito kasi, most of the time, when we are calling out someone else's behavior, we always try to call out the specific behavior. Halimbawa, alam mo, ang bastos mo kanina kasi parang feeling ko ang taas ng boses mo. Nung nahulog yung biskwit. Nung nahulog yung biscuit, anong sabi mo? Naman di ba? Pero, ang pinaka the best way there is start with how you felt because of the behavior. Halimbawa, pwede, can I talk to you ba? Kasi kanina, I felt. Yon. Go with the feelings first. Yes, I felt na parang, I felt attacked and I felt disrespected kasi nagpatato ka with your best friends. Hindi mo lang ba naisip kung ano yung mararamdaman ko? So, after the feeling, reflection of feeling of the behavior, exhibited behavior, dun na papupunta yun doon. Parang you are indirectly telling the person na, let's talk about your behavior, pero in a manner na, ito kasi yung naging pakiramdam. Feelings are valid not the behavior. Feelings are always valid. Kumbaga kung ito yung na-feel ko, valid siya. Pero kung mali ang interpretation ko, pwede mo akong i-correct kung mali pala yung nasa isip ko. Pero paano kung yung feelings na nararamdaman ko, tama pala siya, na meron pala akong dapat pagdudahan. Okay. Diba? So kailangan i-reflect mo towards the person on how you felt on their behavior. Para at least hindi siya tipong it's not aggressive. Hindi siya aggressive, yes. It's not going against you. This is how I feel. Totoo. Hindi ko naman ito makokontrol. Like, totoo. Ito yung naramdaman ko that time. So, I'm telling you for you to have an idea how it felt. At kung gagawin mo siya ulit, baka may same effect pa rin siya sa akin. And I feel uncomfortable about it. Para magkaroon ng change in the Totoo. Pero again, if it is a learned behavior, it's really, really hard talaga. Pero the good thing naman sa learned behavior is you can unlearn and relearn, diba? You can unlearn. Yung mga green flag, of course, gustong-gusto natin tong mga matcha flavor. Yes, the matcha flavor. Na green flag. So, how do we, maintain or at least encourage yung mga ganong klaseng behavior na, of course, alam nga namang right there and then, i-commend mo ba agad? Yun ba yung tamang way on how to enforce this kind of behavior sa relationship, sa friendship?
alam mo, feeling ko kasi kapag sa mga behavior naman na meron tayo, parang dapat meron din talaga tayong way for us to to be validated kung tama yung ginagawa natin. It's, we can simply ask. Or minsan dahil nga hindi tayo masyado nabibigyan ng panahon para to ask, or hindi tayo masyado nasanay to ask if I'm doing this correctly or not. Yeah. Most of the time naman, it's easy to say na you're doing good or you're doing great. Parang that is the simplest way for us to understand and to know na we are actually hitting the right direction. We are actually walking the right path. Lalo na kapag nakikita naman natin na if you are in a healthy relationship, everything is, hindi naman lahat kasi there are always something in the relationship na pagdadaanan talaga ninyo. Pero with this healthy behaviors and healthy setups nyo or settings nyo, at the end of the day, it parang mas madali kasi silang i-communicate in comparison with the red flag talaga. Oo nga naman. Pero may mga tao din kasi na hindi din marunong mag-express din siguro ng feelings nila. Totoo. No? Kaya kahit appreciated nila yung mga bagay na magandang ginagawa ng partners nila, ng jowa, boyfriend, girlfriend, friends nila, minsan yun yung nakakaligtaan pa nating bigyan ng pansin. At, yung mahina sa words of affirmation. Yeah. Pero again, feeling ko there are things that you can practice naman. And again, ask. Diba nga, even in psychology, sabi nga nila, we cannot really, hindi naman natin masasabi na someone is actually doing this or feeling this based on our own observation. Again, that's the key concept sa psychology. Pero at the end of the day, you will know when you ask. Yes. Pero, di ba? Ask and you shall receive. Tama. Di ba? Tama naman, yeah. Oo. Mag-game tayo ngayon. Hello! Ay, favorite ko to! Di ba? Gusto ngayon yung pang red light, green light, ganyan. Hindi ko lang actually paano yun. Pero narinig ko lang yung yan. Sa Squid Game ba to? Hindi ka Squid Game. natataba. Ay, papayat pala yun. Hindi ka na papayat. Go. Ayan. So, magbibigay ako ng situation. Sige. Yan. Ilapag ko lang dito yung aking mga flags. Yan. Ilapag mo yung mga flag dyan. Yes. Tapos, tignan natin kung mas paano pa natin ma-recognize Ay, sige, yung maganda mga yan. flags na to sa Sige. mga situations na ibibigay. So, ibibigay ko. So, Sige. raise mo lang yung red flag kung ito'y kailangan itigil na or kailangan, i-call out. Diba? Para sa'yo to. Kung beige flag, kung ito yung mga ugali naman na okay lang, pero we have to be considerate din Yes, sa mga ganung klase ng behavior. Correct, Yung yellow flag, which is we have to take precaution, Yes. safety caution, and green yung mga bagay na maganda dapat nating encourage. Correct. Sige. So, unang question natin, Sir Okay. Jervis. Sa situation na to, hindi lang ikaw ang bida sa usapan, pero napapakita mo na interested ka din doon sa mga kausap mo or sa kaibigan mo, sa kung anong nangyari sa kanila doon sa maghapon. Okay, green yan. It's green ability. Kasi, when you have that kind of mindset na hindi lang ikaw, you're actually, yung red flag natin kanina, diba yung self-serving? Yes. Diba? Yung parang, yeah. ay kapag self-serving, parang lahat sa kanya na lang no. Pero dito kasi parang it gives a balanced communication na parang, okay, we listen and we don't judge. Ay, yan, ipasok. Diba? Okay, Yung mga ganun ba? So okay. parang feeling ko it's green for me. Green Go. flag. Okay. If it gives you time to speak and then meron din siyang time for that, then oo. it's healthy. Gusto natin yun, parang hindi lang about sa kanya yung pinag-uusapan. Totoo. Diba? O ito. Ayaw kanyang i-post sa social media. Pero hindi naman kayo nagtatago sa public. Baka yellow. Hindi kasi iniisip ko na you are not, baka iniisip ko kasi na baka you are trying to, alam mo yun, build some privacy din. Yeah. Kasi hindi naman kayo nagtatago Pero ano yung reason bakit hindi niya pinopost? Is it because of that? Pero again, if you don't know the reason, maybe that is up for a conversation or opening a dialogue, diba? Kasi nga, if you wanted to be paused, pero hindi kanya pinopost, baka there is a reason. And for you, in order for you to know that, you have to open a dialogue. Diba? Alright. And again, I guess, naman, dahil nga nasa social media naman tayo, and again, I have nothing against with them posting, but I also have nothing against if they wanna keep it private. Yes, Kasi may yes, mga tao naman ganun Pero again, if your perspective, if you wanna be posted sa iyong MyD para makita ng buong mundo na you are in a relationship, and then hindi ka pinapropose ng boyfriend mo, then ask your boyfriend. Ganun lang siya kasimple, diba? Ilalaban mo. Pero I like it, parang sa privacy din naman, no? There are people that doesn't want to be, naman din. Totoo. Kasi if people don't know, they can't destroy what intrude. they don't know. Oo, tama. Vogues. Ito. Nagpapabili ng
pasalubong pero hindi naman nagpapaabot ng bayan. Hindi ba red flag? Hindi ba red flag yan? Or ano ba? Quirky. Kasi parang I know many names. Uy. Nag-name drop pala. Una sa lahat, huwag ka magpabili kung wala kang... Tama. Hindi ka Or ipadala mo na Oo. bago ka magpabili. Totoo. Okay. Kasi again, ito po is also a relationship in general, di ba? May friendship, di ba? Sige, bahala kayo dyan. Basta magbigay kayo pambayad. Tama. Okay, sige. O ito. Lagi kang sinasabihan na ang OA mo naman kapag nag-share ka ng problema. Ay, Mm-mm. ano to? Spicy talaga to. Spicy. Oo, kasi Chicken pa. parang meron ka ng notion, parang meron ka ng pre-recorded sa mind mo na kapag yung jowa mo or friend mo is actually in distress, ang lagi mong sasabihin is, OA. ang OA naman, 'di ba? So parang para siyang toxic positivity Oo. sa atin. And nadi-dismiss yung feeling. Oo, na-invalidate ka na parang, teka lang, pinakinggan mo na ba ako? Bakit mo sinasabing OA ako? Kasi paulit-ulit ka na. Kasi paulit-ulit mo ko, hindi pinakikinggan. Bakit? Diba? Kaya ko din mag-dub ng sarili ko. Hindi, aminin mo. Diba? Yung masabihin kasi ng OA, masakit yun na from someone that, yung tao na parang gugustuhin mo magkwento ka. Tas i-pacify ka. Pero at the end of the day, siya pa yung tao magsabi ng, OA mo naman. Mo na ba ako? Ano pwede mag-express the feeling mo? Ano everything? Ganon. So it's a red for me. Okay, sige. Sige, tignan mo natin kung ano to. Sobrang seloso or selosa kahit simpleng like mo sa post ng iba. Sobrang selosa. Mm-mm. Sige, sobrang red talaga. Sobra. Kasi feeling ko, when we're talking about extremely jealousy, we're talking about parang hindi ka ganun ka-secure dun sa love na binibigyan. Parang it has something to do with the trust din eh. Diba? Kasi parang kung lahat na lang kasi pinagsasalosan mo kahit mga simpleng bagay na katulad nun, parang at the end of the day, parang napuput mo yung jowa mo into the box na ito lang yung dapat mong gawin. Para nawawala ng personal liberty. Pero again, hindi ibig sabihin na binigyan ka ng freedom, pwede mo nang gawin kasi nga there are also situations or behaviors ka na gagawin na pwedeng maka-apekto sa iyong partner ability. So think. Di ba? Hindi, aminin mo lang, di ba? Ganon dapat ang buhay. Ayan. Nag-good morning at good night pero hindi nagte-text sa buong araw. Ay, ano yan? Good morning, tapos pag matutulog na, good night, yan lang. Feeling ko ito. Bakit? Kasi I have to know the reason why. Kasi parang iniisip ko, if it is... Ano tayo, ganun? Parang, good morning, good evening, girlfriend ba tayo? Or ano ba tayo? Kasi iniisip ko, if it is between jobs, ano ba? And yun nga, again, ito kasi, hindi naman natin siya titignan na parang dichotomous na... dichotomous. Sorry. Na ito lang tsaka mali. Kasi nga, alimbawa, pwede nating sabihin na okay lang kung hindi niya nagagamit yung cellphone niya or may mga busy talaga siya. Pero kung alam mo naman na may moment naman siya na pwede kanyang i-message, what actually hinders that person to actually message you and to update you? Kasi technically, walang update dito eh. Good morning, good evening. So para talagang mag-iisip ka talaga. I don't know if it calls for discussion, pero again, if it calls for this discussion, tapos ganito pa rin, hindi to pwede sa mga girls na, alam mo yon may attachment issues. Hindi. Yung, di ba, yung parang... Kailangan mag-update hindi, kailangan ka mag-update every 3 minutes. Kasi kapag hindi ka mag-update, magkukall ako. Ito. Tinan natin yan. Guilty ako dito. Guilty ka. Sige, madalas late pero laging may cute na palusot. Madalas late pero may cute na palusot? Sige, ito na to. Kasi hindi mo kami makukuha sa pa-cute-cute mo. Okay. Diba? Para kasing you are trying to justify something na tinatabunan yung totoong problema. Yung parang, wag ka na magalit, may dala akong ganyan. Diba? So parang, instead of actually talking about the certain problem, you are actually putting something as a disguise para maging okay na kayo. Pero ang totoo ba doon is na-solve ba? Na-address ba yung problema? Diba? Hindi mo kami alam mo, tutusukin. Na-news! Next game. Suportado ka sa mga pangarap mo at hindi niya kina-question or inuunsulto yung mga choices mo. Alam mo, naniniwala ako na that is a very, very healthy relationship. Okay. When you encourage
growth sa relationship. Ang ganda nun kasi nga alam mo na while actually I'm doing things for myself, you're also doing your own dreams. 'Di ba? And we are here to support each other. Ang ganda na nga ng, meron din ako nabasa na sabi niya ganyan, importante na you will be your first priority and kahit sumunod na ako. 'Di ba? Parang ang selfless, no, na parang kasi lalo na sa generation natin na hindi ako lang dapat ang priority mo, ako lang dapat yung, pero hindi, may mga sarili pa rin tayong buhay. Yes, you are a girlfriend, a boyfriend in a relationship. Pero at the end of the day, importante pa rin yung konsepto ng self-growth outside of the relationship. Yes. Yes. Parang ano siya, growing individually but together. Totoo, di ba? Kapag Ganda nun. Kapag nagkamali, marunong mag-sorry at hindi palusot lang ng palusot. Yeah, it's a green. Okay. Lalo na if you can admit at once that you made a mistakes. Okay. Oo. Again, mahirap to sa mga taong mataas ang pride at sa mga taong narcissistic. Ay. Papanain. Nanusok ng narcissistic. Hindi, di ba? Nanusok ng madalas kanyang i-compare sa ex niya. Tulad ng, pero si ex ganto, si ex ganyan. Okay. It's open for discussion. Precaution siya sa akin. Kasi, parang, bakit? Oo, bakit? Is there even a need for comparison? Kung hindi ka masaya sa akin, ba't mo ako sinagot at bakit ako yung pinili mo? Hindi, totoo, di ba? Kasi bakit ako? Kasi pwede namang siya ulit, makipagbalikan ka. At saka, di ba, again, if it is already in the past, ako kasi parang, may nagtanong din sa akin, importante pa ba yung past ng, ng jowa mo? At the end of the day, parang, bakit pa? Baka Again, wala naman panahon para kailangan pang i-brought up yun. Pero, if the partner demands for it to know, it doesn't hurt. The right to know. Diba? Wala naman problema. The right to be informed. Totoo. Wow. Pero yung, alam mo, yung dati, mas ganito yung, ang nakaka-hurt yun. Doon sa feeling ng kino-compare. And course, yeah. as someone who has consistently being compared to someone, Kimi! Kimi lang yan. Sige. Tuloy mo yan. Ayan, sige. Nagpapadala ng memes imbes na sagutin yung tanong mong seryoso. Nagpapadala ng memes? Oo. Imbes na sasagot ng diretso, memes ang ipapadala. Ito yan. Guilty ako. Ito yan. Ikaw to, di ba? Actually, kaya ginanan ko kasi alam kong ikaw to. Okay. Oo. Again, feeling ko there are things that you are escaping to do. That's why you are trying to do this kind of behaviors. Okay. May nabasa ulit ako. Gusto ko lang siyang i-share. Sabi niya ganyan. Sometimes, when there is a change in behavior, that is actually a calls for something. Kasi hindi naman yun magcha-change ng wala-wala lang. So we also have, kaya nga sa atin, diba, sa field natin, you always have to check the behavior. Kasi kapag may nagbago dyan, especially if you know the pattern of behavior, there's something wrong. Diba? Kaya, ay naku, ba't kasi naman... Okay, yan. Eto. Ano yan? Gusto ko yan. Mahal ka lang kapag convenient para sa kanila. Kailangan ko pa bang i-memorize to? Okay, sige, next. Alam mo, ito kahit sa friendship, it's gonna be real. Totoo, alam mo, ito sa totoo lang to ha. Ito kasi, na-experience ko din kasi to. Totoo, na-experience ko na parang kilala ka lang kasi they need something from you. At nung wala ka nang pakilabang, para kang basurang itinapon sa payatas. Na parang, user-friendly. Oo, para kasi yung hirap. So paano kapag dumating na yung point na wala ka? Yeah. Paano kapag dumating yung point na ubos ka? Sino ka na? Oo. So, meron lang ba akong silbi at kwenta kapag may naibibigay ako? Hindi kasi darating yung mga panahon na susubukin ka ng panahon ni Lord na parang, anak, pagdadaanin muna kita ng pagsubok. So, dahil wala na akong mabibigay, wala na kayong makikita sa akin, wala na lang, sino na ako pag di na ako magaling? Parang ganon. Hindi, di ba may sumisikat na ganon sa Facebook? Parang, sino na ako pag di na ako magaling? Okay. Parang, sino na ako kung wala na kayong pakilabang sa akin? Parang ganon. Ayan. Laging may utang na loob kahit simpleng bagay lang hinihingi. Right. Okay. Right. Mas masipag mag-Facebook comment section kaysa gumawa ng thesis. O, ikaw yan. Alam mo, ikaw yan. Kailangan pa ba natin pag-usapan to? Ikaw yan. Ito, di naman toxic, pero
hindi rin expressive, parang may emotional wall. It calls for Discussion. yes, discussion, communication. Pag may tampuhan, hindi nagdi-disappear, pero handang pag-usapan. Healthy. Yeah, Healthy. Kaya nga ako din, in my relationship, lagi kong sinasabi, we always have to be ready for tough conversation. Conversations, Kasi, it needs to have a tough conversation. Kasi doon yung pag-usapan yung mga bagay na hindi nyo na-process, mga bagay na hindi nyo na-pag-usapan, takot kayong pag-usapan. Kasi nga, baka you can hurt each other, yeah. or you can also hurt yourself by doing that. So, dapat when you are in a relationship, ready ka din sa mga ganun. Kasi nga, yung relationship, hindi lang naman siya butterflies, flowers, and everything. May kasama niya na yung mga ganyang bagay sa buhay. Sige. Ito, inaantay ka makauwi bago matulog kahit hindi naman kailangan. Totoo. Parang yung parents din natin ganyan. Totoo, yung parang hindi sila may- mapakali, 'di ba? Uwi ka ba? Totoo. Ano oras ka So uuwi? it's Mga a ganun. yes for us. Ayan, laging bahala ng sagot kapag may importanteng desisyon. Ay, ayoko 'yan. No, parang ang hirap iyain ng mga ganito, no? Totoo. Kasi ako kasi nung before, ganito ako yung parang, sige, I'll go with the flow, herd. Parang herd complex. Parang, sige lang, sunod lang, pero dumating sa point na I also have to learn how to know what I want for myself. Yes, exactly. And Be decisive. Totoo. Kaya naging goal-oriented ako. Kapag may sinaset akong bagay for myself, Go. I have to achieve for that. Okay, sige. Ito, laging may daladalang payong kahit hindi naman uulan, kahit mainit. Parang guilty ako dito. Kahit Alam mo, lahat ng quirky, ikaw lahat. masyado mo sinasabi sa buong mundo na personal experience. lahat na lang. Ayan. Pikon kapag napag-uusapan ang serious things like future plans, career, yan. Pikon, parang change topic. Ay, discussion. Discussion. Oh, kasi Tama I yun. have to know bakit. I have to know bakit mo takot kang pag-usapan yon. Ayaw mo ba to have a future with me? Or ayaw mo ba to build a life with me? Bakit takot kang pag-usapan? Kasi, of course, yung takot na yun may pinanggagalingan siya. So, at the end of the day, it really needs a discussion. And that discussion needs to be settled. Kasi Yeah. nga, at the end of the day, kung early stage pa lang, may takot ka na, so paano ako ibibigay or mag-create, mag-establish ang future sa taong takot? Parang narinig ko yung, bakit di mo ako inapol? Bakit? Ayan. Ano ba ginawa? So, mas Ganon. clear na sa atin, no, somehow, yung mga examples na binigay natin at natulungan na tayo ni Sir Jervis kung paano identify and paano i-handle, paano kausapin, at paano i-encourage Yes, yung mga ganong klase ng behavior. Ngayon, Sir, ito na lang for our listeners. no? Sige. Paano nakaka-apekto yung mga ganitong klase ng behavior sa ating mental health? And out of all the things that we have discussed, no, ano yung mga bagay na gusto mong baunin ng ating mga listeners? Okay. Even in studies, nandyan yan eh. When you are in a very manipulative, very red flag relationship, there is a repercussion to that. Lalo na if you have been in that toxic relationship for quite some time right now, it can actually breed trauma. Kasi nga, Toxic trauma bonding. 'di ba? Tapos it can also create a lot of things to you. Pwede kang ma-depress dyan because hindi ka nga makawala eh. At iniisip mo paano ka makakawala. Or kung kakawala ka, meron bang yun nga magmamahal pa sa iyo ulit. So at some point when you are in that specific situation, iba talaga yung dala sa ating mental health. Sabi ko nga sa'yo kanina, I also mentioned na tumataas yung trust issues natin, bumababa yung steam natin na parang hindi na natin kilala yung sarili natin. Yeah. Lalo na sa mga taong ang taas ng codependency at walang sense of individuality na parang hindi, jowa tayo dapat every now and then lagi tayong magkasama. yun. Pero hindi naman eh. Again, kaya nga di ba sabi nila, the hardest decision that you have to make for yourself is to choose your partner. Yun yung pinakamahirap because you will be with that person for the rest of your life. Sabi nga nila, yung parents mo tatanda yan. Yung mga kaibigan mo, they come and go. Yung mga ka-workmate mo, sa trabaho mo lang naman yan makikita. Ang mag-i-stay sa iyo maliban sa sarili mo, it's also the partner that you are actually choosing. Kaya nga, if you are, again, wala naman perfectong relationship. There's no right formula for that. Pero at the end of the day, if you choose to have a relationship, make sure na kung may mga nasa yellow man, napag-uusapan sila. Kung mga nasa quirky din, na pag-uusapan sila. And I believe, katulad nga yung sabi ko kanina, if there are things we've learned, there are also things we can unlearn and relearn things. So ibig sabihin, kasi we are human beings and we are capable to learn a lot of things. And wag nating isara yung sarili natin at saka yung isip natin dun sa thought na hindi na ako magbabago kasi ito na yun eh. Again, you are just self-sabotaging yourself pagdating doon. And ito naman, last message for them. I believe
Ngayong, Wag last, may susunod pa tayo. hello! Hello, okay. Siguro, let's prioritize, self-love. Self-love is somehow the greatest gift that you can give to yourself. Diba? Kasi, Walang bayad. totoo. Kasi, sabi ko nga, I've been very good to other people, to my parents. I've been good to my kapatid. I've been good to my community. I have been good to my coworkers. Pero napagkaitan ko yung sarili ko. Kasi iniisip ko kasi before na kapag ginawa ko yun para sa kanila, parang feeling ko, okay na ako. Pero hindi pala. Kasi at the end of the day, nasuffer ako. Yes. Paano ako? Again, self-love is not selfish. Self-love is also self-care. And nasa panahon na tayo wherein we have to also try to think more of ourselves. Di naman siya selfish, no? Kasi nga, you cannot give what you don't have. Yes, Hindi ko pwedeng alagaan, magbigay ng iba ng mga bagay sa ibang tao kung hindi ko yun kayang ibigay sa sarili ko. Yes. So, at the end of the day, it will always boils down to self-love. Okay? Alam naman natin na we have our partners, our parents, our kapatid, Friends. co-workers. Pero again, sarap pa rin sa pakiramdam na you actually try to love yourself. I will end with my favorite quotation in the movie that I watched. Sabi niya ganyan, people, they come and go. And at the end of the day, all what you left is yourself. So don't lose yourself. And just love yourself. Because that's the best thing that you can give to yourself. Wow. Thank you. Diba? So, ang ganda ng ng reflection natin out of all yung mga pinag-usapan Totoo. natin. Red flag, green flag, no? It always boils down to how you treat yourself before you can even treat other people. Totoo yan. Totoo. Of course, for those who are experiencing unmanageable emotional concerns na Yes, way beyond the capacity ng friend natin to address, even our own, no? Yes, Huwag tayong matakot. Lumapit. Diyan na Humingi tayo ng papasok. Tulong, no? So kahit nasaan ka pa, nasa community ka, may mga tayo dyan, social workers, no? Yes. Kung nasa school ka pa, may mga guidance counselor tayo. It's Yan. us! Sila Hello! yung train dyan para mag-address ng mga daily life concerns natin. And, Correct. beyond that, no, meron tayong mga doktor, may mga Yes, psychiatrist, may mga psychologist na trained para tumulong sa atin pagdating sa mga concern natin sa mental health. Correct. So, huwag tayong mayang magpakonsulta. Parang gone are the days na ang doktor or ang pagkonsulta sa isip ay para sa may mga malalang karamdaman. Correct. No? Ngayon, para lang tayo nagpa-check up din sa doktor. Gusto nating malaman kung mataas ba yung anong mataas sa atin. Totoo! Yan, konsulta tayo. Punta tayo sa guidance counselor, psychologist, psychiatrist. Yes. Para, na-assess nila yung mga need natin na pwede nilang itulong at tayo din matulungan natin yung sarili. Correct, tama. Ayan. So, ang dami pa natin gustong pag-usapan. Totoo, no? So, dapat one day to eh. Okay naman yung one day naman, di ba? Itutuloy natin yan sa susunod na topic natin with Sir Jervis. Ayan. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.